Nagbabala ang National Weather Forecasters na huwag munang pumunta sa beach areas ng East Coast United States habang kumikilos pa norte si Hurricane Erin na nagdudulot ng severe weather at mapanganib na alon sa Eastern Shores. Sa kabila ng nasa 335 miles ang mata ng bagyo mula sa Cape Hatteras sa North Carolina, posibleng maranasan ang matataas na alon, malakas na wind gusts, life-threatening RIP currents at mga pagbaha sa Carolinas at Virginia. Mayroon na ring mandatory evacuation sa mga isla ng Hatteras at Ocracoke. Payo ng National Hurricane Center, umiwas sa tabing dagat at agarang lumikas kung tataas sakaling may banta ng mataas na pagbaha.